mga kaibigan, Russell Siangco po na muling nagbabalik ngayong unang linggo ng bagong taon, Enero po, 2020. Ngayon po, nandito po tayo, ngayon pinisita po natin ang Navy Museum dito po sa may area ng North Shore. Kung saan po ang Navy Museum, isa po sa mga tourist spot dito po sa Auckland, New Zealand. Mga kaibigan, napakaganda po dito, napakaganda po, napakasariwa po ng simoy na hangin. Kung makikita nyo po, nasa tabing dagat po tayo. Nasa naval base po tayo, kalapit po ng naval base ng New Zealand. Halika mga kaibigan, papasukin na po natin. Okay, friends, papasukin na po natin ang Navy Museum. Dito po ang main entrance, papasok. Makikita po ninyo itong napakalaking picture frame na to kung saan po ito yung mga Navy officers or Navy people, okay? Na kung saan ang kuha po ito ay late 1970s na poro. So, napakatagal na panahon. Ito po yung panahon na kung saan kailan po ako sinila. Ayan. Sige, papasok na po tayo. Okay, ito naman po nakikita natin. Ito po yung Maori Feather Corwai. Ito po yung nilalagay dito. Parang palabal.
Yan po, Dakoruay, kung saan po ito po yung symbolized of great mana na binigyan ng authority and prestige. Ayan. Binibigyan lang po ito sa mga leader. Okay po. Ayan. Kung makikita po ninyo sa photograph, yun po, inabot po sa kanya, nilagay po sa kanya sa isang top leader ng Navy. Yan. So, okay mga kaibigan, dito po tayo magtatapos. Dito po sa Torpedo Bay Navy Museum, dito po sa Auckland, New Zealand. Russell Shanko po. Bye! Hanggang sa muli. Kaibigan, nandito po tayo sa Devonport Chocolates, kung saan ito po yung factory ng chocolates dito sa Devonport, Auckland, New Zealand. Pasok tayo! Truffle. Chocolate in New Zealand. Babaya. Okay, ito po mga kaibigan, nakabili na po tayo ng isang kahong o 1 box ng chocolate dito po sa Devonport Chocolates. Yan po. Yun! Yes, yummy yummy. Kakainin po natin ito mamaya. Saan natin mga kaibigan? Sarap po nito. Para matikman na po natin at makain po natin. Meron pa po, selyado mga kaibigan. Ayan oh. Wow, ninyo. Ayan. At napakaganda po ng pagkakabalot nila. Meron pa rin pong selyado. So, eto na po. At meron pa po silang card. Okay. Kung saan, ayun na po yung mga chocolates na binamili ko.